ayan mga idol, okay na siya mga idol. Magandang hapon mga idol, mayroon po tayong siservisan dito mga idol, kaso lang ay hinihintay pa natin yung may-ari mga idol kasi may mga aso doon sa ginalalan sa mga idol. Tahan natin mga yung kulay pink na yun, yung multicap na yun kulay pink. So natitirig mga idol sa location mga idol. Ito yung kanyang unit mga idol. So dito mga idol ay napamututan nato na naputol pala yung kanyang susian mga idol ito, pero yung ginagamit nila ay kuha na, ining plier na ang gigamit nila pagtuyok mga idol, naputol. Pero kahit ganito putol yun mga idol, kung walang problema ay andar gyapon, pero problema ni mga idol ayaw na mga idol bisag bago na ako siya mga idol, ayaw na siyang mandar. So ato ning ablihan mga idol ganiyang cover. Tanggalon natin siya para matanaw nato sila mga idol kung sa problema. So mao ni ang sitwasyon din mga idol sa kuan, iyang susian mura man naman ni og kapila na ni kabisi sige ayo-ayo mga idol kasi mga kuan naman na may mga pungil-pungil niyang plastic mga idol, pero tanawon gyapon nato ni maayong mga idol basin og maluwas nato ni mga idol. So ganito lang yun mga idol, nabunlot na nato mga idol ang sakit niya mga idol. So tanawon nato ni og sa dapit ang live diri mga idol niya irikta nato kung mupangsyon pa bang yung starter. Kung mupangsyon pang starter mga idol, sabot ipasabot na diri mismo sa susian ang problema. Pero kung dili na mupangsyon o mupangsyon mga idol diri, unya dili so dili ang problema. Pero dili mupangsyon gyapon diri, pero atong tanawon kung mupangsyon ba diri sa iyang susian, unya dili mo tong dili to makatuyok, subot pasabot mga idol na magtanggal na po sa starter mga idol. So ato sang testiran mga ana ni mga idol na magay test light, i-ground lang nimong test light nimo niya, sigurado man gayud nga na ni live kay musiga man dito sa iyang dashboard, panel board pag mag-on ka. So diri, so na mga idol na siya ay live, tanaw na to pila kabuk live ni duha nga ni kabuk day. So kining sa tunga duha mga idol mo ni mga live niya. So tusloko natin ni idol og atong kuan kanang tester nga wire, unya ipangudlit na to mga idol dito sa yung mga wire ug asa ni dapit. Pero try gyapon nato mga idol kay magkadaiya nga klase sa sasakyan, lain-lain ang color code. So on ito mga idol kasi umikot yung pan. So ayan mga idol, ito pala itim na may guhit na puti yung start. So but pasabot mga idol kay mo start man siya diri mga idol. So but pasabot diri ang problema mga idol. So tanggalon nato ni unya, tanaw nato kung sa mahimo nato ani ma-repair pa ba ni ug di na. Kay kung di na gani ma-repair mga idol, papa-order na lang ta, pero kung kaya nato i-repair na lang nato mga idol. Ato ini sila ampuan basin madaya pa ng ampo. So ito yung mga idol, try natin itong buksan mga idol, baka mahilot-hilot pa. So niya ito mga idol, ato yung alihan mga idol kung saan nitabuhin sila basin pa tayo magkaya ni mga idol. So palagay ko mga idol, kunting problema lang itong mga idol kasi lang, okay naman siya mga idol, wala namang, ito lang isa mga idol, ito yata yung sa start, ito anang itim. So ang style nato ani mga idol ay panglihaan nato ni tanan kini, pati kining contact niya kani panglihaan nato ni sila unya butangan nato lubrication, ibalik nato kung mandar ba dito mismo sa susi. So ano lang mga idol. So mayroon pala akong nakita mga idol kasi hindi ko nakita kanina mga idol dahil marumi ng kanyang grasa, maraming grasa. So ito yung mga idol nakita ko kanina ngayon lang mga idol na may pahak pala niyang kuan mga idol, kaniyang kontak sa ano mga idol kini mga idol kini murag napahak ni siya mga idol mo, siguro ning dili na makakontak sa pag-start.
dili siguro mag-aabot or di na siya masayad mo nang dili siya mo start. So gawas sa ano mga idol, wala na tayo laing nakita mga idol kanilang. So dipinsahan mo natin yung mga idol, siguro ang mga DIY na mga solusyon ko dito ay abunuhan lang ng ano, silver rod para maulian niyang kuan ang yung pahak na dili na sa, wala na ilubangag para mapantay siya mga idol. So dito sa kabila mga idol, sa kanyang mga kontak dito wala namang problema, buo naman lahat, kaso lang itong isa lang nangingitim, dihaan lang naman ito. So nandito na siya mga idol, kakabit natin babalik, baka nadala na nato og ampo sila ato magipangajian ganyan na idol, basi nadala na ni mo okay ra ni. So i-try nato mga idol pagkabit. Try be. Yun. I-welding lang natin para hindi mahirap pagpihit doon kung magpa-start sila. So, i-welding muna natin ito mga idol. Sa mga kapitid, alam mo bilang pagpapanin ito. Alisod doon, natin napalaya ang bigubag. Nak, bahala siya. Yago rin mo yun, hindi ka siyang tawagan, ipagkikita na. Hindi mo kaya doon, maputol doon sa sila yung tantang. Ano doon, may kikita, may puli ka na doon. Oh, hindi mo kasi, nakapagpapanin mo. Oo, hindi mo kaya. Hindi mo kabog na. So,